Dito tayo sa Kabuyaw. Nakita natin to sa daan, yung dump truck, binangga yung concrete barrier. Wasak yung concrete barrier malapit sa eskwelahan. Salamat, nangyari to ng linggo. Ngayong linggo, walang klase sa eskwelahan sa katapat ng binanggaan ng dump truck. Kung hindi, siguro ang daming nadisgrasya. Nawalan siguro ng kontrol o nawalan ng preno. Wasak yung dump truck, yung harapan ng dump truck. Buti na lang tumama sa barrier, walang tinamahang mga tao tsaka mga sasakyan. At eto nga, ki-osyoso tayo. Okay na, pabalik na tayo. Salamat na lang at walang nadisgrasya mga bata. Tawiran yan ng mga bata. Nakagawa siya ng malaking traffic. Kitang kita eh. Sapul na sapul yung barrier sa gitna ng truck. Ito yung eskwelahan dito sa Kabuyaw. Daming nakikiusyoso. Isa na rin tayo. Okay, balik na tayo sa trabaho. On the way tayo papuntang trabaho.